Kain guys, nagluto si Sel ng ano, sopas. Yum yum. Sarap buhay. Magandang umaga. Tanghali na po. Magandang umaga, Junior. Nakabika ka naman tong lalaking to. Tapos nasa singit mo siya, ano? In between your singit is Junior. Ha? What about Maggie? Kamusta ang baby girl namin? How are you, Maggie? Ay! Hinangat-ngat mo na yung ano mo. Ayan o, yung memory foam niya. Loko-loko ka, sino yun? Si Junior o ikaw? Sino sumundot sa pat ka? Hindi pa ako makakita. Gumaganti ka sa magsundot ka sa pet mo sa basar eh. Gung. Morning, Maggie. Labas na dyan. Labas na. Labas na dali. Diyos ko, tanghali na. Alas 10 na. Ayun, nag-ano kasi ako, mag-print sana ako ng mga shades ng KJM. Si Junior. Come on, linisin mo na yan. Linisin mo na. Taratanggal ko lang kanina ng sa isa. Ayun. Factory ko ng germs. Magpiprint ako ng swatches ng KJM na lip tints para hindi na nagtatanong yung mga buyer. Pero may ano naman kami, may tester naman kami doon. Kasi tinatanong nila lagi kung ano bestseller, yung mga ganon. So, print na ako. And I came across guys sa mga positive reviews ng RMK deodorant. Nakakatawa. Kaya sinishare ko siya ngayon. Kasi ako mahilig mag-post ng mga feedback. Kung may magbibigay lang sa amin, yun lang. Pero hindi ako talaga nanghihingi ng mga feedback. Pero ang galing nung sinerge ko siya. Ang daming positive reviews. Kaya pinapost ko siya ngayon. Sinishare ko. So, yun lang. Pag ano lang si daddy, maganda sa atin din. Ligo na kami, diretso na kami bazaar. Hello guys! Grabe ang okay ng traffic. Nung oras kami umalis sa sa store. 12:30, hindi naman. Mag-alauna. And it's paalas 2 na. Dito pa rin kami sa sa EDSA. Pasay. EDSA is the place to be. Hindi pa kami nakakalayo. Loko. Parang ang ending naman natin, neta daddy, balik. Uwi. Inis! Tingnan nyo, grabe, sobrang haba ng Lalo na si mami. Para sa DFA na lang tayo. Sabado nga ngayon, walang Stupid. Ko yun na nakapagtaka Sabado, pero grabe yung traffic, Ay, meron. Yung ASEAN. ASEAN, May dala pa naman kaming yung pang dun sa bazaar, pang replenish ng mga stocks. Tapos pinabaunan pa ako ni Papa ng kare-kare. Wala, malamig na. Kainis. Sabi sa'yo dapat maaga tayo umalis eh. Tanghali na kasi, gumising. Late na late din 6 pa lang gising na ako. Natutulog ka pa, sweet na sweet ka. Jimoy na mo. Pa-sweet na Sweet na sweet ka sa pagtulog mo. Oh! Yes! Didn't you feel I got up? Hindi. Walked around? Sana ginising mo na ako. Bungol ka. Good, ikaw ang tagagising ng lahat. Sarap pa sila niyan. Nung aso. Junior, ayaw talaga umalis. Junior. Talaga na. Curl lang. Inis sa akin is pag gantong traffic eh. Kaloka. Anyway. Ayan pa. This is life. Iihi na naman ako. Ito yun eh. Pag traffic tapos naiihi ka pa. Nakakainit ng ulo. Gorgeous. Grabe guys, alas 3 na. Alas 3:30 na. Kakalagpas lang namin ng Magallanes. Binuksan na ata yung yung mga ilalim. Sabi kasi nagtitinda ng mga chicharon dyan sa kalsada. Sarado daw pala yung Ayala ilalim,
Yung basta lahat ng ilalim sinara na kasi ASEAN lane, oh. Ayan, oh. May ano na dito. Makulay orange na. Siguro naman naawa yung Diyos ko kasi talaga hindi umaandar kanina. Pinabuksan na yun, no? Maluka. Ang gumagalaw po. Wala talagang gumagalaw. Ayun, bukas na nga. Ay naman, salamat sa Diyos. Lurks. Pati sila siguro na ano na eh. Nasikip pa na rin. Dapat na dito. Nabuksan na lang. Diretso na tayo habang bukas. Balak na sana namin kanina is uuwi na lang, babalik na lang. Kaso sinsarado nga itong mga ilalim, paano makaka-U-turn. Since binuksan naman na. Pero siguro may oras lang to. Kaya kailangan makaalis tayo ng EDSA. Sa lalong madaling panahon. Salamat sa ano, pabaon na maruya ni Mika. Nagawa ni Inang Reyna, guys. Nakakalo kami. Nakasurvive kami dito sa traffic. Ayun, meron pa kami dito, ano yan? No! Ay, Ixus. Kare-kare. Tapos yung ano ba yung talong? Tumagutob na kami. Pero buto na lang may maruya. Kain tayo. Ang galing, oh. Kaya yan. Pare-pareho sila. Sunod-sunod na convoy. Yan, kulay blue na yan. Kaya na yung ano, mga ASEAN Delegates? Oo. Hindi, walang laban. Walang laman. Pero talaga convoy sila, oh. Sunod-sunod sila. Nasa isang lane lang. Ayun, nakain na namin, guys. Yung talong. Inulam namin ni Daddy sa maruya. Naupos ba natin maruya? Ah, yes. Ayun. Very good. Talong pa. Tapos yung kalahating tubig dito, nag-share na kami. Ay, ang hirap lang is naiihina ako, guys. Paano kaya ito? Kaya pag-tiisin. Kaya ito. Makarating lang sa ano. Quezon Ave. Buhay motorista. Nandito na sila ulit, oh. ASEAN nga nakalagay sa ano eh, sa plate number nila. Ang kulit eh, kung saan lumili ko yung isa, liko din sila eh. Pero wala na. Ilang ano na yun, diba? Ilang piraso na nauna kanina, meron na naman ngayon. Ayun guys, update. We're here na sa ano, sa Ortigas. Ortigas ba? Hindi, QC na. Santo. Ano na, malapit ng Cubao. Santol to. Santol. Excuse me. Konti na lang. Patay ka. Karaos din. Pero kung hindi talaga yung binuksan, Daddy, malamang nandun pa lang tayo sa Ayala ngayon. Yung ilalim. Binuksan kasi, kaya medyo gumaan ka yung traffic ko. Dahil din siguro dito, kasi nandito na sila. Kasi congested dun eh, hindi makakadaan yan eh. Ayun. So far. Kain tayo guys, ito na yung ano, yung kare-kare na pinabawang sa akin. Tapos bumili na kami sa 7-Eleven with Martin noodles and then may Milo na ako. Kain! Tawa ka ng tawa. Dali na, lap dance. Dali na. Lap dance. Dali, go. Lap and lap. We're home na guys. Pero may kinood muna daw si Daddy dito sa mga bagets. Dito sila natulog ni ano, ni Ronald. Sa linggong walang pasok eh. So pwede daw magpuyat. Ha? May kinood ka talaga?
Yan. Sige. Tara na guys. Tayo mag-gana na. Paghilamos na rin ako. Pag-toothbrush na. Ayun. Kasi yung pinantulog ko kahapon, yun din ang pagtutulog ko ngayon. Sayang. Diba? Kaya kasi daming labahan lagi. Ayun. Ang magagawin ko, mag-ano na lang ulit. Mag-toner, mag-cream, and then inom ng pampaganda, tapos good night na. So, wala na pala guys. So, we'll see you tomorrow. Good night.